O, ganito. Boy band? Dito ka. Ay! Alam mo naman nangiipit ka dito. Uy! Bago ka! Ay! Ang inang duli. Sa table 1, okay na ba? Julie! Julia! Sabi magsi-CR lang daw pagpasok. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan? Noong nakita kita, ako'y di mapakali, gustong mawa.
Susunod, Jex, papagawa kami ng medyo mababang hawakan. Adjust sa height mo. Ate Lai. Ate Lai, naka-video ka. Naka-video ka. Nakakainis ka! Buray mo yan! Naka-video ka. Sa harap ko pa talaga mismo, ha? Wala ka nga sa akin, wala na huli mo eh. Talagang sa harap ko pa, ha?
GoPro activate. Okay to. Tayo. Uminom ka na. Wala ko. Madaya ka. Ang bilis kasi tatlo lang tayo. Hindi kita nakikita. Madaya. Uminom ka na. Sige, ito. Pakita ko Nakadalaw na. Dalawats. Nakailan na kami. Inom. Sige. Hindi mo ka malulutan. Nag-inom na kasi ako Hindi na kaya. Sige na nga. Hindi ko Noon. Shot mo. Hindi makatulog. Walang magmaingay kasi tubis rin. Puyo na lang. Puyo mo na lang.